Wala guys. Yan, nakita nyo ha. Andito tayo ngayon sa Canada. Ito yung gusto kong i-share sa inyo, no? Patayin muna natin habang nag-aantay tayo ng kanilang sasabihin itong mga dispatch nito. Yes! Dito sa Canada, kg rito. Ang maximum dito sa Canada is 17,000 sa drive Sa drive axle is 17 kg. Sumobra ako ng 1,000 o 1 ton. Sa trailer axle is dapat is 17,000 kg lang kasi dual yung ano natin dual axle lang yung doon hindi tri-axle bali dapat 17 ito, 17 lang ang maximum. 18 sila 18 sobra. Sobra-sobra yan guys Kaya hindi pwede. Hindi ko ano yung aking driver's license dahil lamang sa load na to. Di bali nang matingga tayo, sinasabi ko basta sure po. Alright guys, magandang araw sa ating lahat, no? Once again, it's Lakay Trucker here. Nagbabalik tayo. Hopefully guys, nag-enjoy kayo dun sa previous video vlog natin dito sa Toronto, Ontario, no? Nakita nyo yung mga lugar, lalo na sa gabi. Ayan. Bala ko nga bumalik ulit dito pag yung magbabakasyon lang, yung parang outing ng family. Maganda sa gabi yun But anyway guys, andito na tayo sa pick up natin. Pauwi na tayo ng Winnipeg. Ngayon may issue ako dito sa aking load. Meron akong ito hinala lang kasi sa base, sa gauge ko, no? Base sa gauges ko dito sa truck, mabigat. Ito ang gauges ko sa truck ko. Makita natin. Share ko sa inyo para makita natin. Yan ang gauge ko sa truck ko. Suspension sa drive 444. Wow. Ayan. At ang fuel ko is full na full kasi ang huli kong pagpapadiesel doon pa sa US, doon sa Baker Road, Detroit, Michigan. Nagpultang tayo ron from there at nag-deliver ako dito sa Milton, Ontario. Mga 200 miles ang layo nun. Bali 3-4 na oras na drive. Nabawasan na ako pero hindi pa siya bumababa Ayun, naghihinala ako, nagdududa ako kasi malakas ang kutob ko. Kasi dalawang pick up ako, no. Yung una, siyempre puro sideway ang ginawa. At dito, ganoon din ulit kasi yung una 14 skid. Ngayon dito 12, bali 26 skid ang ilalagay sa trailer natin. Wow! Pakiramdam ko talaga mabigat ako, kaya sinabi ko na sa dispatch, sabi ko parang mabigat tayo, sabi ko. At ang sabi naman nila pagka matapos ka magload, magpatimbang ka, sabi sa akin. Kaya mamaya dadaan tayo sa timbangan bago tayo umuwi. At tatanungin ko kung anong oras sila dito magsasarado para kung sakali man na hindi na pwede or overweight ako, babalik ako rito para ipaayos ko lahat yan. Alright guys, ayan, tapos na. Pupunta tayo sa skill, delikado Tagilid ako rito Yes! Bali nang maabala ako, wag lamang akong matigitan kasi alam ko panigurado may mga bukas na timbangan dyan. Mula rito sa Ontario hanggang Manitoba, it's about 2.5 araw na biyahe. Maraming timbangan din dyan. Babayin ko lang guys at isarado ko. Yung pick up ko ginawa ko, abot pa ako ng hapon, 2 pick up. Mapapagal kasi sila Wow! Sana hindi ma-traffic dito sa
sa 401. Maganitong oras pa naman guys eh, ay nako, tapos tayo rito sa ano na to, sa rush hour nila. Punta tayo sa timbangan, patimbang muna tayo, may delikado. Mas okay na yung mabahala ng konti para sigurado, kaysa yung matikitan pa, masisira pa yung driver's license mo, magbabayad ka pa ng penalty. Yes! Ba? $465 oh. 467 yung suspension ko, tapos yung trailer suspension ko doon eh 80 kPa. Dapat nasa ano lang sana yun, 60. Although mas mabigat naman kasi dito sa Canada, okay lang mabigat. Pero baka kahit na mabigat dito sa Canada, kung sumobra ng todo, wala rin eh. Kilometro yung timbangan, medyo malayo pa. Tapos nung pag ano ko doon eh, tamang-tama pa naman yung mga nagtatrabaho doon eh, nagsiuwian na, naku patay na. Kapag ka overweight tayo, hindi ako mag-move talaga. Sabihin ko sa kanila, kailangan nilang ano to, ayun, bukas na yan. Hindi na tayo makakauwi niyan agad-agad ngayon. Hindi pa tayo makakauwi. Sana nga hindi overweight. Kung pwede ko lang may adjust sana. Construction pala dyan.
siksik to mga to eh. Alam na nga nilang merong sign doon na 1 lane lang eh. Ano nangyari doon? Ba't di pwedeng dumaan yun? Green na green naman doon. Ay nako. Hindi tayo magkasya, hindi tayo dito. So, take the ramp on the right toward Highway 401 West. kasya. Ramdam na ramdam ko yung ungol ng truck eh. Sa bigat eh. Sa arangkada, hirap siya eh. pwedeng kumaliwa kumanan dyan. Ay, patay tayo. Pinaraan pa pala nila yan, di ba? Yung kada street light, hihinto ka.
1 minute. I'm sure bago tayo makarating doon sa ilaw na yun, pula na naman yan. Take the ramp on the right toward Highway 401 West. Nako, tayo na yan ang sinasabi ko. Dito na yung traffic na lugar. In 4.25 miles, take the exit on the right toward RR4. Siyam pa. Buting ka pa ng siyam. Napakalapit lang ng lugar. Another siyam. Sabi nga nila. Guys, ang tsura ng Toronto kapag rush hour na, kita nyo na yan. Kabilaan yan, doon din sa papaganon, busy traffic, ganon din dito. Pinapasok yung dito dapat ang linyang yan left lang yan eh. Maintindihan ba't tinitira nila ng tinitira hanggang sa wala na talaga silang ano andun.
Dapat yung nandyan dapat, side na yan, kakanan lang dapat yan. Wala, kung titirahin muna nila dyan, oops, masukin dito sa kaliwa. Wala naman silang tagin. Be in any of the 4 left lanes. Take the exit on the right toward RR4. Mas nakakapagod guys yung ganito, yung matraffic kaysa yung dire-diretso ang takbuhan. Natin dyan sa kabila, magkipagagawan tayo. Dixie Road, Brampton.
the 2 right lanes, then take the exit toward RR4. Ay, nako. In 1.5 miles, take exit 346 on the right to RR4. Madilim na, oh. Malapit lang yung pagpapatimbangan natin dahil lamang dito sa traffic na to. Inabot na siguro tayo ng 20 minutes, guys. Yung video vlog ko na to pinapanood nyo, hindi ko kinat yan. Kung anong oras matatapos yan, hanggang anong oras tayo makakarating doon, yun na yun. Napakalanganin naman dito, kailangan kong kunin yung kabila. Thank you. Yata sa kabila yun. Maligaw pa ako ng exit eh. Pupunta tayo doon sa pinakadulong yun, doon sa pinakalas na linya, kasi kakanan tayo doon sa may Dixie, sa may Britannia Road. Pero malapit na 2 kilometro na lang. Mahirap din basta pasukin kasi yung mga maliliit, masasagi mo yung mga yan. Pag nangaw sila, magbabayad ka ng niyan. Sabi nila, di bali ng matagal basta sure ball. Ron. Be in the right lane, then take the exit to RR4.
right at the traffic light. Natin guys. Ayun na yung Flying J, ayun yung timbangan nila. Kitang kita na. Turn left at the traffic light, then take the third left. Traffic guys. Guys, ano ba to? Pa isa-isa lang yung ano. Guys, 30 seconds sa kabila, 30 seconds sa kabila. Kasi apat na linya yon, kaya pagdating mo 1 minute and 30 seconds.
isang truck kasi nag-establish. Sana kapag tayo naman na makapasok tayo agad. Let's go. Tatatlong truck lang ang kaya niyang i-ano pala ito. Turn left. Entrance doon sa kabila. Ito ang entrance. Bilisan mo. Andyan na naman yung mga nandyan eh. Arriving at 1400 for Daniel Road East on the left. Sa ba yung timbangan nila? Stop at line, wait for green. Yan, green. Diyos, off duty muna. Sir, first way or the leeway? First way, Pounds or kilos? kilos. Truck number, sir? 2098. Sorry, say again? 2098. 2098? 2098. Ikilos natin. You are too loud. I cannot understand what number is. 2098. Loud daw. 2098. Yep. Hindi daw niya maintindihan kaya Thank you, sir. ikilos natin guys para malaman natin. Kasi dito sa US, I mean dito sa Canada, ano lang to eh, kilos dito eh. Sa Canada kaya kilos tayo, magkilos lang tayo. Park natin dito. Busy, ang dami mga truck agad. Wala kang mapagparkingan dito kung dito ka matutulog.
Okay, guys. How much is it? $24. 2 copies? I Oh. said one copy, $24. No, one copy only. Yeah. Okay. And are you paying with the debit, credit, Yeah. or your corporate card? Oh shit, that's too much. Okay, yeah, I'm paying in my card. Now you have to do it again? No, I cannot move that. They have to remove something. Send ko sa aking dispatch, guys. Wala talagang pag-asa ito. Grabe. Masyadong mabigat. I have to क्या हाल है आपके? Alright, guys. Wala. Abante tayo dun sa bandaran para makadaan yung truck na yun nandun. Opos, i-text ko na rin ito sa dispatch ko. Hindi pwedeng i-travel ito. Pwede kong i-travel ito, pero kung matikitan ako, babayaran nila, walang problema sa akin yan. Pero pretty sure hindi nila gagawin yan. Okay, anong sabi ng dispatch? Email ko nga, hindi daw niya makita eh. In-email ko sa kanya kasi hindi niya ma-respond. Wala, guys. Yan, nakita nyo ha. Andito tayo ngayon sa Canada. Ito yung gusto kong i-share sa inyo, no? Patayin muna natin habang nag-aantay tayo ng kanilang sasabihin itong mga dispatch nito. Dito sa Canada, KG rito. Ang maximum dito sa Canada is 17,000 sa drive Sa drive axle is 17 kg. Sumobra ako ng 1,000 o 1 ton. Sa trailer axle is dapat is 17,000 kg lang kasi dual yung ano natin dual axle lang yung doon hindi tri-axle bali dapat 17 ito, 17 lang ang maximum. 18 sila 18 sobra. Ito dapat 5.5 lang. Dapat kung 40 lang dapat yan o 39, 38 lang dapat yan sobra-sobra yan, guys kaya hindi pwede. Hindi ko yung aking driver's license dahil lamang sa load na to. Di bali nang matingga tayo, sinasabi ko basta sure ball. Hindi ko ita-travel ito. Overweight hindi legal. Antayin ko yung sasabihin nila kasi I'm sure hindi ko na ito pwedeng i-travel. Aayusin ito. Bukas na to sarado na yung ano doon kasi nga yung nagpunta tayo kaganina doon, di ba? Yung paglabas ko, sinabi ko nga sa inyo, paglabas ko doon sa may gate nila yung mga tao naglalabasan na rin, may mga bag na rin, pauwi na rin. Hindi na ako nag-ano sa video, guys, kasi ayoko may makapture na mukha o ano ng mga tao na hindi related sa content natin, yung mga tao o yung mga mukha ng mga customer doon. Yun ang sinasabi ng talk, kaya hindi ko na inilabas yung camera kung hanggang dito na lang at nag-uusap tayo. At least kahit pa paano na share ko sa inyo kasi hindi talaga legal. Ang bigat 1,000 kg ang lamang, 1 tonelada kung tutusin. Antayin ko lang kung ano sasabihin nila sa text nila. Itong mga nangyari sa akin ito, guys, kumbaga sa hindi na bago sa akin ito. May mga na-experience na rin akong ganito doon, yung overweight. Hindi po pwede talaga. Hindi talaga pwede yung ganito.
Kasi doon pa lang sa unang pick up ko, nagduda na ako, parang sabi ko, mabigat ah. Tapos pangalawa, kasi sa una 14 paleta ang inilagay. Sa itong pangalawa, sa una 14 paleta, sa pangalawa 12 palet. So bali 26 na paleta, okay lang sana kanya nga lang sobrang bigat Ang ginawa kasi yung iba, di may paleta sa ilalim, ipinating nila yung isang paleta pa rito. Kumbaga sa sumagad nga sa taas, kitang-kita ko nga yung mga load nila sumagad dun sa may ng trailer, yung pinakabubong niya. Antayin ko lang guys. Staple ko lahat dito, tapos isulat ko rito yung gastos na yan, yung pagpapatimbang na yan. Kasi siyempre ipapa-reimburse ko to sa sa company. Kasi pera ko ang ginamit dito Basta kung gastos ng para sa company, sa kanila to. $24 to $24 to Siyempre malaking bagay yan Day 2. Guys, morning. Ayan, nagbabalik tayo. Dito ko sa pinikapan natin kahapon yung panghuli. Pinabalik ako ng dispatch ko kasi talagang hindi pwedeng i-travel. Talagang yan, illegal. Inaantay ko magbukas. Dito ako mismo sa gate nila, sarado pa. Ayan ang trailer. Yan, wala pa. Anong oras kaya sila magbubukas? Na rito Ontario time 7:40. Medyo babod at sarap matulog. At saka nakita nyo naman guys, wala ba talagang kais na no? Sarap matulog. Kailan kaya sila magbubuhat? But anyway, antayin ko lang sila guys na magbukas. Yeah, I told you yesterday, it's I already have a feeling. So did my dispatch talk to you? No, nobody talked to me yet. So maybe we just back into So you still back in number 6? Okay. Okay, don't open the door and then waiting around our clock to do anything. Because I didn't have any information on it. Okay, so you gonna remove 2,000 kg. Cause I over for 2,000 kg. This is my take, my thing. Okay, later on. So when you're back in number 6, don't open the door. Oh, okay. Until we are ready, we'll call you again. Okay. Okay. Call me again. Okay, Yeah. just number 6. Okay. Back muna daw tayo ron. Number 6. Kasi magbubukas sila alas 8 guys Ilang natin. Hi! Hey, the boss in Winnipeg's still not awake. They're not at work yet. I think it's only 8 o'clock in Winnipeg, right? Yeah. I think. Yeah, it's only 8 o'clock. You guys are hour back or hour? You guys is ahead. So it's Yeah, we're 9 by 1 here. hour, 2 hour. What I think 1 hour for 1 now. hour. Yeah. So Just the moment. I think she's not at work yet, but I have a question here. I'm showing to you. yeah. This is the ticket for the scale because I went. Yesterday I already have I return this. Oh, so they weighed you. They actually weighed you. Me, I wait myself Oh because yeah. I Sorry. already have
feeling that I overweight because I see my gauges here Yeah, and yeah. the gauges of the trailer. Okay. It's more. It's not good. So, this one drive axle is Yes. supposed to be 17 kg Oh, and 17 kg, and they're both 18. 18. Yeah, So yeah, they yeah, have yeah. to, you guys, cause I think this is all your load too. I pick up this load into the other place here also, but Yeah. I think it's all yours. So what we gonna do? You're gonna remove at least 2,000. 2,000. Yeah. Yeah. Okay, I don't know how many skid is that. Approximately 2 to 3. Okay. Yeah. And then each skid is usually between 2 to 3,000 pounds, but to be on the safe side, we'll do 2. this is not a pounds. This is kg. Yeah. So I mean, each skid is 2 to 3,000 pounds. Oh, If we do 2, it's skids. Yeah, Okay. yeah. If we do 2, you should be Perfect. okay, right? Okay. Like between 4,000 to 6,000 pounds removed. So, that's about what I'm planning is 2,000. because in the first pickup Yes. they put, so this is the trailer, so they put 2x2. So I know you already guys doing this, so you're gonna remove everything and they put 1, 2. Okay. That's what we're gonna do. Can we do that everything? I think so. Yeah, because you have to remove because if you don't remove it, I'm still the front over. axle's still over, right? Still over. So I understand. one in the nose and then two. One straight, one sideways. One straight, one sideways. Yeah, Okay. yeah. No Please, problem, no problem. thank you. Just let me know, okay? I have to wait for the boss because once I call her, I need to know what she needs and doesn't need. You know what I mean? Okay, And the worst case, we just restack it for you. It's not really a big deal. okay, So, thank you. All right, thank you, sir. Just sit tight because I have to wait for her to wake up. Okay, sure. If I call the shots, she's gonna come. I know. Okay, thank you. Thank you. Okay. Ayan guys, chinik up na tayo o pinunta na tayo rito. Excuse me. Yun nga, yung sinasabi nga natin kagahapon, yun pa rin yung pakiramdam natin, hindi talaga mawawala. Matagal na akong truck driver at na-experience ko na rin itong mga to eh. Kaya hindi na makakawala to. Gusto kong ipakita sa inyo ang axle ng trailer ko para malaman natin. Para sa mga bagong truck driver din, na baguhan, siyempre lahat naman tayo magsisimula sa pagiging bago, no? Papakita ko sa inyo ang axle ng trailer ko, which is supposed to be dapat kung saan tayo kapag ka normal yung load natin. Alright, let's go guys, babayin natin. Ito ang axle ko, di ba nakita natin? Dito sa tractor ito, sa drive ko to, 446 kPa. Yan yon. Doon sa trailer ko, which is, puntahan natin, babayin natin sandali. Yan. Temperature 1. Dapat guys, kita nyo ito ang axle trailer natin. 115 I mean 111. Dapat sana ito nasa between 80 lang, dapat sana ito 80, 65 ayun 40, 60, 70 to 80 o 85, mga ganyan dyan, or 90. Huwag lang lalagpas na 100 kasi sobra na yan. Nakita ko na to kahapon, kahit anong gawing adjust ko yun, hindi mo na talaga pa pwedeng babago yun kasi sobra na talaga yung pagiging pagiging overweight niya. Sa simula talaga mararamdaman mo, alam mo naman kasi talaga yan feel mo na yan kung matagal kang truck driver or may experience ka na rin kasi yun ang mga tinitignan ko kumbaga sa dapat nasa tayo, nasa legal tayo. Antayin lang natin. Yun ang sabi niya. Magantay tayo. Alright guys, ayan, nakatras na tayo sa dock nila. At sabi nung tao, yung shipper officer doon, magbabawas daw sila ng 2 paleta. Sabi niya, bawasan yung 2 paleta, mga 2,000 kg yun, mga 4,000 libras. Tama-tama kasi mahirap din naman talaga. Tapos kinuha nila yung papel, renevise nila yung bill of lading. Siyempre magbabawas nga sila.
tanggalin nila yung binawas nila doon. Yun, antayin ko lang kasi nag-move na doon sa likod eh. Alright guys, ayan, binigay na rin sa akin yung revised na ano, na bill of lading. Binawasan nila ng 5,000 libras, tama-tama 2,000 kgs. Binigyan pa ako ng donut kasi yung isa daw birthday niya. Binibigyan ako ng 3, sabi ko isa lang. Hindi naman tayo masyadong matamis ang donut, kaya isa lang. Tapos grenade ko na rin ng happy birthday doon. Guys, hindi na ako nagbibideo kasi ang torque o ang company, minamataan ako sa mga ano eh, ayaw nilang ipakita yung mga mukha ng mga empleyado ng mga inaanuhan, nagpipick upan namin. Kaya ganyan na lang hanggang sa makalipat. But anyway, tignan natin ang gauges ko dun sa likod at dito sa ano, drive. Malaman natin ngayon kung bumaba sila, kasi kung hindi magpapa-scale pa ako. Kasi alam ko naman dito pagka konti lang naman ang ano na, pwede na. Diferensya, pwede na yun. Kailangan straight yung aking truck at saka trailer dun sa flat na flat, para sa ganun yung gauges match yan. Sarado ko. Okay. At kung hindi pa pwede, sa palagay ko, mag-adjust pa ako ng isang buton. Tara, babayin natin mga lodi. Okay. Halos parehas lang. Parang bumigat pa yata. Ay, mukhang alanganin pa rin ako nito guys. 100. Apo, alanganin, pupunta tayo sa timbangan. Magpatimbang tayo. Hirap na. Sarado ko lang. Alanganin pa rin ako mga idol. Kaya magpapatimbang tayo. Mahirap na. Na-delay na rin tayo eh. Huwag na nating ano yun ito. Tara, patimbang ulit tayo. Ulit tayo sa timbangan guys. Papariway tayo. Kasi talagang alanganin pa rin ako dito sa timbang nito eh. Ano kaya ang kinarga dito sa load ko na to, yung unang pickup ko. Ang bigat. Ano? 450. Ang ano natin, 448. Dapat nasa 410. Pwede pa yan eh. Turn right at the traffic. Pero para masigurado lang natin, magpa-reweigh tayo, magpapatimbang ulit tayo. Alright. Sana okay na, para hindi na ako bumalik doon sa customer. Wait for a green, yun. Diyos, off ko muna sarili ko. First way, Reweigh. on kg. KJ. In kg?
Yes, in kg. What's your EV number? 2200. Truck number 2098. Yes, ma'am. Thank you. It's roll. Sana kailangan i-adjust ko na lang para kapag i-adjust lang, hindi na natin kailangan pumunta pa sa ano, sa customer. Okay. Ayan yung suspension guys, 425. Sana pwedeng may adjust. Let's go. Hi. Freeway. Here. 22098. Are you gonna pay? Card. Right there. 17. Oh, okay na to. Pwede na to. Thank you. Thank you. Picturean ko, send ko sa dispatch. Tapos ilista ko rito. Okay, card $7 para mabayaran ako. Create your staple buddy, please. Thank you. Dalawang beses nagpatimbang. Pwede na to kasi 17 kg. Alright guys, ayan. Sagad na sagad ang bigat natin. Wow! Ay, nakita natin, ito yung railway na 17,070 kg, 17,140 kg, 39,810 kg. Yung una kagabi, 18, 41,880 kg. Ano bang sabi ng dispatch? Kung okay na, i-move ko na. Oh, kailangan pa ng full side. Okay. Picturean ko muna. Straight ko muna tong truck sa ko picture. Babayin natin. Slide natin ang isa. Wala akong EPU. Tinatanong kung meron akong EPU. No EPU. Dito muna tayo. Steer axle, pwede na tong steer axle ko eh. So 5 6 times 2.2 12,000. May masusunog pa akong diesel. Hintayin ko lang kung anong sasabihin nila bago tayo mag-move. Kasi alanganin pa rin naman tong load ko na to. Kung kailangan pa tayong bumalik doon sa customer, babalik pa ako. Nakabahala na rin naman tayo eh. Ayan guys. Okay, andito yung pin.
andito tayo. So ilagay natin dito, hilahin ko dito. Sa likod. Okay, lubog na lahat. Ay. Ayun, saktong-sakto. Andito tayo kaganina. Andito yung isa, si okay. Yun. Babayin ko. Lagyan ko ng shield. Ayan. Abe. Alright. So bale, nag-move tayo ng isa doon. Ang nangyari guys, ito minus 200 kg plus 200. So mangyari dito, kasi 200 ang kg ang isang butas eh. 70 plus 200 equals nagiging 17 to 70 yan. Tapos ito 17 140 minus 200 equals naging 16 940. Magbabawas pa naman ito kasi meron tayong meron tayong diesel na masusunog. Ayan, tama-tama. Kasi full tank ako ngayon. Yan. Tara, let's guys. Okay na yan. Parang makalis na rin tayo. Anong petsa na. Let's go. Makakauwi na tayo. Itong load na to, diretso Winnipeg to. Guys, bukas ang timbangan. Ito na yung sinasabi ko. Wow! Woohoo! At yung malalaman kung paihintuin tayo. Naku po, timing na timing. Dito natin malalaman guys. Sana hindi kasi kunti lang naman ang agwat eh. Unang timbangan to. Sabi ko na nga ba, maraming bukas na timbangan pagka ano ko eh. Kaya kung hinahala ko talaga, hindi mo pwedeng ano yun talaga yung nararamdaman mo eh. Ito oh. Tapos na sana ako nito kung sakali man. Tapos na sana tayo nito.
timbangan na to, bibihira ito magbukas pag kayong dinadaanan ko. Hindi ko alam bakit ngayon bukas. Ang madalas na nagbubukas doon mismo sa sa Bandarian, sa may Highway 17. Nandito tayo ngayon sa Highway 11 guys ha. Kumbaga magpa 5 hours pa lang tayo nagda-drive mula nung kaganina. Galing tayo sa pinagtimbangan natin. Kung sakali man ipakita ko yung ano ko, skill ticket natin. Ano yung isa pinaluover yata yung isa, inspection yata yung isa. Ano yung pulis tayo naman. Yes! Maraming mga pinaluover nila doon. Doon natin makikita yun Sana hindi tayo full overin. Yes! $5.4. Okay, go. Thank you. Yes! Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hindi tayo pinalo-over. Buti na lang talaga, guys. Woo, thank you, Lord. Talagang yung pakiramdam ko na yan. Rito. Alright guys, ayan, 7 minutes na lang natitira. Saktong sakto, papalapit na rin yung pagpaparkingan natin ngayong gabi. Yes! Yung mga na lang, 3 miles na lang, naabot na tayo ng gabi. Eto na tayo. Park na tayo rito ng gabi. Bukas 3 oras na lang nasa Winnipeg na tayo. Haba ng minaneho ko since nandito naman tayo sa Canada, 13 hours yung naubos. Ito 3 minutes na lang natitira. But anyway, yun nga yung sinasabi ko sa lahat, mga kaibigan. Pagka naramdaman natin yung ganong kabigat ng pangarga natin, huwag natin babaliwalain kasi tayo rin ang bagsak na. Arriving at rest area, Vermilion Bay, on all directions, on the left. Alright guys, dito na tayo. So anyway guys, thank you for watching. Hanggang dito na lang muna yung video vlog natin. At ingat kayo lagi. Bukas, nasa bahay na tayo. Hanggang sa muli. Peace up guys. Bye. Lakai Tracker.